87. 95 kabila. Hi guys, welcome po sa aking channel. Sa mga di nakakilala sa akin, ako po si Work and Ride, isang driver at rider, aspiring motovlogger. Ngayong araw na to, papakita ko sa inyo kung anong headset ay anong microphone yung gamit ko dito sa aking action camera. DIY ako, ang gamit ko headset ng cellphone o earphone. Ito Samsung microphone to, yung sa SD cam niya. Tapos kaso hindi ko maintindihan yung boses ko doon kasi sobrang lakas ng wind noise, so yung boses ko sobrang garalgal, mas garalgal pa dito. Ito naman yung ginawa ko dito, dati mayroon siyang bulak, tsaka bulak ba or foam, tapos binalot ko ng tape, pero yung boses ko doon nababasag siya pag tumataas yung boses ko. Kaya yung ginawa ko, inalis ko yung balot niya. Ayan siya, ayan siya, wala na siyang balot. Ito siya, yun ito. So, i-test drive natin yan. Yung dalawa at saka ito, kung anong mas okay. Ito pa pala guys, kung sa mga katulad kong aspiring motovlogger, kung mag-DIY kayo ng mic gamit ng SD cam, kasi type C yung ano nito saksakan kailangan nyo ng combo cable ito, tsaka TRS connector para gumana yung earphone natin as a microphone. So yun lang. So yun guys, pupunta ako sa mekaniko ko at testing ko na rin yung bagong DIY ko na mic. Medyo di ako satisfied nung una yung boses ko doon parang di mo maintindihan, kahit ako di ko maintindihan. Kaya tinry ko yung headset ng Samsung na hindi nakabalot. Yung una kasi headset ng LG, tapos binalutan ko ng foam tsaka packing tape matawag doon, basta yun na yun. Ngayon try ko, tapos try ko naman yung close visor, kung ano yung magiging resulta, kung buo ba yung boses ko, basag, bahala na to mamaya. Pupunta muna ako sa LC, bili muna akong langis saka oil filter para ma-change oil na rin to. Pa 5,000 na so here we go. Sana maganda yung kalalabasan ng DIY ko. Uy.
libre. Ayan guys, mag-close visor tayo kung anong resulta ng boses ko. Nasa 90 na yung takbo ko. Sana maintindihan pa. Malapit na rin ako kay Kuya Merwel. Good evening guys. Ronda muna ako. Kasi magpapagas na ako. Papagas lang ako, tapos testing ko na rin yung mic na to. Yung mic na ginawa ko, kumbaga ito pa rin yung dati kong mic. Inalisan ko lang ng foam kasi nga pag tumaas yung boses ko, nababasag siya. Sigurado ako ito, pati hininga ko rinig nito. Ming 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 ming. Kasi nga open na open siya, tapos yung butas ng headset kaharap sa bunganga ko. Yung isa kasing ginawa ko, yung Samsung, yung butas ng headset, yun yung nakadikit doon sa double sided tape. Kaya okay naman eh, kaso medyo mahina yung audio niya. Ito ewan ko lang. Experiment na naman. Dahan-dahan tayo kay linggo ngayon. Maraming birador sa daan. Mag-close visor tayo. Sana naman maintindihan yung boses ko. Aray, Diyos ko. Yan na yung ulan. Punta muna ako ng Shell. Papakarga muna ako. Kasi para kung may ride, hindi na ako magpapagas. Dire-diretso na. Tsaka baka maubos na naman sa Yossi yung pera ko. Pag may barya kasi lintik na Yossi yan. Hindi matigil-tigilan. Sana di ganun kalakas yung windows nito. Oh, yan na, lumalakas yung pitik. Okay lang, naka-waterproof naman ako, kaso may butas pa rin. Sana all, sana all ka na lang. Ganda ka. Malapit na tayo sa Shell. Sa Shell ako nagpapakarga. Ay, lumalakas na yung ulan. Piste. Delicage. 97. $95 kabila. $150. Ory. 150. 150 sir. Premium. Premium sir 150. Thank you.
Uy, madulas na. Kasi basa-basa na. Hoy! Pinabungangan nyo! Ay, lumalakas, lumalakas, lumalakas. Uwi na tayo, round lang, round. Round and round. Pisti, malakas na nga. Hayop. Yawa. Basa na. Basa na yung daan. Basang basa na. Parang si ate. What? Gunggong! Barinig kita sa mukha. Shout out sa lahat. Work and ride. Ang driver at rider na loko-loko. Sa salita lang. Kilala kong kaliskis mo, oy. Siyempre good vibes lagi tayo. Malabo na ba yung mga mata ko? Ba't parang hindi nakasindi yung ilaw ko? Or madilim lang? Nakasindi. Dati nakakabahan ko pag umuulan kasi hindi ako naka-waterproof. Ngayon naka-waterproof na ako. Basta wag lang malakas na tumutulo-tulo na tayong damit ko, okay lang yan. Sa mga tropa ko sa Angeles pala, San Fernando, Abalacat, kung gusto mag good time dito, ipopromote ko na yung kahit libre lang, yung Mallorca. Yan, tropa ko yung may-ari niyan, si Deji Mastabon. Nandito kaya siya? Wala siya. Yung stop lang niya yung nandun. Yan, pwede kayong mag jam doon, inuman. Magpe-perform din yun doon, si Deji Mastabon sa Mallorca. Lockdown barbecue. Uy, ganda ng sounds. Hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede. Bakit naman? Para lang ako humalik sa Shell. Tain na, naubos talaga yung kinarga ko. Sabagay, hataw-hataw kasi yung time na yun. Aurora kami. Nasa kulang 300 kilometers din yung balikan namin ng time na yun. Naubos yung full tank ko. Tahimik na yung Angel Street. So, andito na naman ako ulit. Igagarahe ko na ito at magpapahinga na ako. At ako'y pagod-pagod rin. Ay, sa pagkatunay.